Ito ba? Or ito? Or ito? Or ito? Or ito? O sige na nga, akin na lang lahat. Welcome to Mars Life YouTube channel! Hello! Meron po akong isang parcel na binili ko pa last 2 days and ngayon pa lang siya dumating. And ngayon ko po siya i-haul. I-unboxing natin siya. And hindi po ito sponsor. So, ayan siya. Hello! Hello mga kamar! Hello mga sisi! Today is good evening kasi i-film ko to ay gabi ngayon. So, today is January 5, 2021, and my regards to all of you, to each one of you who watching this vlog. Thank you everyone for always being there to support my channel and for always being there to comment, to like, and of course to support us always. So yeah, mega shout out to all of you, to all my subscriber. Mega shout out, hello po, kumusta po kayong lahat? So ngayon, ang vlog natin ngayon ay simple lang. Ako ay mag-haul and unboxing lang nitong parcel na to. So, alam niyo na kung saan to nanggaling. Of course, obvious naman. Hindi po ito sponsor. Binili ko po ito and gusto ko lang ipakita sa inyo, i-haul. So, madalian lang to, ha? So, yeah. Let's start and happy watching! So, ayan. I hope kayo po ay okay lagi and mag-ingat po kayong lagi. Wherever you go, wherever you are. So, ngayon, eto na. Ito po yung i-unboxing ko. Papakita ko sa inyo. Ayan. Na-sanitize ko na to kahapon. So, ito ang laman. Oh my God. Ayan siya. Ito lagi ang problema ko kapag once nag-order ako dito. Yung alam mo yun, yung pag nag-order ka, hindi talaga nila, binabalot man lang sa plastic, para naman maging safe just in case magkaroon ng emergency, umulan, or mapunit ito, hindi siya masisira o madudumihan. So, ayan. Kita nyo naman na ano siya, wala siyang plastic. Automatic na ipinasok lang siya dito sa lagayan na ito. So, ayan. Iisa-isahin ko po, papakita sa inyo. So, ayan. Kita nyo ba? So, ito po ay pang-exercise na parang cycling short. Sinusuot ito pang workout, pang yoga. Ayan, ganito siya. So, ang ganda ng tela niya. Ang nakalagay ditong sulat ay Nayuyayibi. Ang hirap naman masahin din. It's made from China. I ordered all the way from China. So, matagal siya dumating. Ang ganda. Ayan. Dirty rice, stretchable, and ano siya, so comfortable isuot, malamig sa balat. And yeah, ito siya. And ano siya, wala siyang size, kung parang one size lang siya, free size. Walang nakalagay na anything sa loob. So, yeah. Ito yung harap, ito yung likod. So, meron akong blue. Pare-parehas lang to. Magkakaiba lang siya ng kulay. So, ito yung ano ko. Ito yung isang blue. Ito yung isang blue. So, parehas lang sila. Ba yan? Busot-busot naman. Di man lang nila nilagay sa lagayan, di ba? Pangalawa, itong orange. Wow, ang ganda nito. Ayan. Pag sinuot mo siya, high waist siya hanggang may puso. O, di ba? Lahat ito ay shorts lang. Parehas lang yung mga nakalagay dito, magkakaiba lang sila ng kulay, pare-parehas lang din ng sizes. Ang ganda. So, ayan.
Kung ikaw ay mahilig mag-exercise, ito ay bagay sa'yo. Ako kasi mahilig ako, kaya yun. So, ayan, orange po. Tapos, meron pang, ito. I think, dalawa na in-order ko. So, dalawang blue, dalawang orange. Ayan siya. Diba? So, pili na kayo kung anong kulay ang gusto nyo. Worth it yung price na pagkabili ko sa kanya. Maganda talaga siya. Kasi kung bibilhin mo to, yung ganito sa mall, super mahal. Ito pa. Ayan, ito siya lahat. Ganunad ko na. So, ito po yung brown. Comment ka na kung anong gusto mong kulay. Ayan. Kulay brown. Dalawa din yung brown. Ayan. Pakalambot. Ito yung likod. Ito yung harap. O, diba? Ako kasi mahilig akong mag-home workout. I think the best ito kapag sinuot mo sa bahay. Kasi ako, parang hindi ko to kaya isuot na sa gym. Kasi syempre nakakahiya naman. Kahit ba sabihin mo workout shorts ito, medyo, alam mo na, medyo maiksi ito, above the knee. So, dalawang brown din siya. And of course, dalawang, parang rose pink. Ayan. Napakalambot. Lambot niya. Dalawang rose pink din. Ayan. Ayan siya. Medyo mga busot nga lang, hindi man lang inayos nila yung lagay sa lagay doon sa lagayan. So, ang dami na. Ang daming workout shorts. And ito, gray. Oh, itong gray. I think, gusto ko yung gray and brown. Yun. Pwede mo rin siyang gamitin pang cycling. Sa mga dress, kung gusto ayaw mo magsuot ng mga medyo makapal na pang ilalim, pwede mo siyang pang ilalim na pang cycling or protection. Kahit hanginin yung palda or dress, may suot kang something sa loob. So, dalawang gray din ito. Ito na yung last. So, ayan siya. So, overall, ilang kulay ito? 1, 2, 3, 4. Ano siya? Ayan. 5 color, tagdo dalawa. So, total of 10 pieces. So, ayan siya. O, diba? Pili na kayo. Anong gusto nyo? Alin sa'yo? Gray, orange, blue, pink, or brown. So, ayan. I prefer this one. Gray and, brown. Ayan siya. Oh. Ayan yung niya. Parang nakasulat. So, ayan. Ito po yung mga na-order ko. So, mas kita nyo naman, close up, na maganda yung pagka-fabric niya. Super soft, super comfortable, hindi siya mag-spang, hindi siya mainit, and yeah, napakagandang kulay, maraming choices sila. Meron din silang green, pero ito yung top choices na mga napili ko. Ayan. Ganda. So, anong kulay ang bet ninyo? So, ito po yung niya, front, ganyan po yung itsura niya. Ayan. Ito naman po, ito po yung sa back niya. Ganyan po ang itsura. So, ayan. So, ayan. That's all po mga sisi. Yung simple unboxing haul ko ng mga pang-exercise short, pang-yoga, pang-home workout, or pang-gym, pwede siyang suotin. So, all the way from China ko siya nabili. And, yeah, kung anong kulay doon yung gusto mo, comment ka lang down below. And, mabibili mo siya sa Shopee. I don't know kung meron din sa Lazada. I'm not sure. Basta, i-type mo lang exercise short. Yun na yung mag-a-appear. Makikita mo siya doon. So, thank you mga sisi. Thank you everyone for watching. And see you on my next vlog. Happy New Year, everyone!
Happy New Year 2021 once again. Good luck sa inyo. Good luck sa ating lahat. So, mega shout out to all my subscriber again. Hello and bye-bye. See you on my next vlog.